matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is June's Secret File. Si June na na-in love sa kanyang first cousin. At may nangyayari sa kanila ng kanyang first cousin. Iba raw talaga ang nararamdaman nila sa isa't isa every time na nagkikita sila. At ang matindi pa nito, nagsimula ang lahat ng ito nung sila'y bata pa, 13 years old hanggang sa magkaroon sila ng kanya-kanyang pamilya. Bakit nga ba may ganun? At bakit hindi kayang pigilan yung ganun? Well, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Ross. June, it's a painful reality pero hindi talaga kayo pwede ni LC dahil magpinsang buo kayong dalawa. Kaya minsan mahahanap natin ang kaligayahan ng isang tao pagdating sa pag-ibig. Pero yun ay nanggagaling sa isang ipinagbabawal na pakikipagrelasyon. Focus ka na lang sa bago mong pamilya at kalimutan mo na ang anumang namamagitan sa inyo ng pinsan mo. Maraming salamat from Russ. Ito naman ang sabi ni JP Arcega Babasa. Alam naman nating mali na magmahalan sila dahil magpinsang buo sila. Para sa ating sender na si June, kung nakagawa man kayo ng pagkakamali noong una, dapat tama na yun. Ngayon, meron na kayong sari-sariling pamilya kaya magbago na sana ang kultura ninyo. Hindi maganda na magkarelasyon kayo. Kaya para sa sender, itigil mo na yan at putulin mo na ang namamagitan sa inyong dalawang magpinsan. Mahirap pa. Sa huli, baka nandoon ang pagsisisi. Yun lamang po. Happy Wednesday. Ingat pa uwi from Tambay Love. JP Arcega Babasa. Ito pa sabi ng ating kabisyo na si Jude Carlo Porissima. Marahil ang damdamin ay bulag tulad ng pag-ibig. Ngunit kasalanan sa Diyos at siyensya ang pakikipagtalik sa kadugo, lalo na pinsang buo. Para sa medisina, maaaring magdulot ng malaking komplikasyon ang magiging anak. Yan po ay galing kay Jude Carlo Porissima. Ito pa sabi ni Robert, wala namang masama ang hangaan mo ang sarili mong pinsan. Ako nga, merong mga pinsang magaganda. Hinahangaan ko sila pero bilang mga pinsan ko. Kung ano man ang nararamdaman mo sa pinsan mo, itigil mo na yan dahil hindi yan maganda. Pwede na mo naman siyang mahalin at ituloy ang pakikipagrelasyon sa kanya as your beloved cousin. Ang taray, pinaganda mo pa. Eto pa sabi ni Jobert Vertudazo. DJ Rocky, meron talagang mga magpipinsan na nagkakagustuhan. Marami yan, pero dapat kalimutan na yung mga nakaraan nila at ihingi nila kay Lord ang nagawa nilang, ihingi nila ng patawad. Kulang ka ng tawad dito. Ihingi nila ng tawad kay Lord ang nagawa nilang kasalanan. Lalo na, may kanya-kanya na silang pamilya. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay pareng Marlon, Marjun, Panyero, Rosenio, pareng Rogelio, June Bernardina, pareng Alan Alvarez, mabuhay kayo. In fairness naman sa mga tropang yun, ha?
Parang napakababait. Eto pa sabi ni J.R. Legaspi. DJ Rocky, may kasabihan ng matatanda sa ganyan. Ang magiging anak daw ng dalawang magpinsang nagmamahalan at kung may nangyari sa kanila, abay magkakaproblema yung anak. Kaya sa SF sender, kalimutan na niyang nararamdaman niya sa pinsan niya. Shoutout na lamang po sa batang Kongre Grab drivers, lalong-lalo na kay Jello na hindi pinapansin ng bayaw niyang siyang. Sana raw pansinin na siya ng bayaw niya. Baka kulang sa inom, ganun. Ayain mo kasi ng inuman. Eto pa sabi ni Don Feria. Apaka-wild naman ng secret file. Ang hirap mag-judge sa kanila dahil malalim ang pagmamahala nila. Kahit na malapit na magkadugo sila. Pero tama rin ang naging desisyon nila na magkanya-kanya na ng pamilya nang sa gayon ay makaiwas sa isa't isa. Shoutout po sa anak kong si Althea. Sa pakisabi matulog na siya, may pasok pa siya bukas. Salamat po, Althea! Huwag ka munang matulog. Visitin mo tatay mo. Charot. With harot. Hirap ng ganyang klaseng anak, no? Pinatutulog mo, pero kapag pinatutulog mo talaga ayaw matulog. Pero kapag hindi mo pinapatulog, ayun, matutulog. Eto naman sabi ni Charles, alam mo sender, hindi na pagmamahal yan, nahuhumaling ka na, kalimutan mo na siya. Total may pamilya ka na at may pamilya na rin siya. Kailan ba naging tama ang maling pag-ibig? Ay, totoo naman, hindi kailanman maitatama ang mali. Ako iniisip ko talaga dito, hindi ba nalaman talaga ng mga magulang? Ang galing naman nila magtago kung ganun. Kasi, hello, nanay ko pa lang, parang dapat lagi nakabukas yung pinto ng kwarto. Sa bahay namin, yung mga ganun. Hindi ko alam kung paano talaga nakatakas sila sa lahat ng yun. Kung laging merong nagaganap sa kanilang dalawang magpinsan. But anyway, nangyari na yung nangyari. Ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for tonight. At ang sinasabi nila ay sana itigil na. Puro ganun naman eh. Kasi mali. Mabigat yun ah. Tsaka napaka-komplikado ng ganitong klaseng sitwasyon. Hindi lang kasi dahil sa pagiging magpinsan ng ating sender at ni Elsie, kundi dahil din sa lalim at tagal nung emosyon na dala-dala nilang dalawa. Hindi biro yung ganitong klaseng koneksyon. Lalo na kung nagsimula ito sa murang edad. Tapos tumagal. Hanggang sa nagkaroon ng kanya-kanyang pamilya. Mali naman talaga to sa pananaw ng lipunan at batas. Sa Pilipinas, ang romantic at sexual relationship sa pagitan ng magpinsang buo ay hindi naman itinuturing na incest sa legal na aspeto. Dahil hindi ito criminal case gaya ng relasyon ng magulang at anak. Pero, in terms of culture and dun sa morality, hindi po ito tanggap ng karamihan. Hindi rin naman ito inirecommend ng medisina dahil merong possible complication kung sakaling magkakaroon silang dalawa ng anak. Kung magkakaroon ng ganitong anak o magkakaroon ng anak yung ganitong klaseng sitwasyon o relasyon. Dapat kasi talaga may boundaries eh. May hangganan. Kung pagmamahal man yung nararamdaman mo, June, at ganun din itong si Elsie sa'yo, hindi naman lahat ng nararamdaman kailangang sundin. Hindi naman lahat ng isinisigaw ng damdamin dapat sinusunod. May mga damdamin tayo na dapat itago, isuko o itigil. Hindi dahil hindi yun totoo, kundi dahil meron tayong mas malaking pananagutan na dapat unahin. Tulad na lamang ng pamilya, asawa, at mga anak. Yung pagiging ninang at ninong ninyo sa anak ng isa't isa ay hindi lang simbolo ng closeness ha.
Parang paalala din yun na dapat may hangganan ang inyong relasyon. Dahil hindi kayo ang para sa isa't isa sa mundong ito. Kayo'y magkaibigan, kayo'y magkapamilya, at kayo'y pwedeng maging gabay sa buhay ng isa't isa, pero hanggang dun lang yun. And ask yourself, ano ba ang mas mahalaga sa akin ngayon? Yung connection namin ng pinsan ko? O ang kinabukasan ng pamilyang meron ako ngayon? Kasi kung mas malalim ang nararamdaman mo na koneksyon dun sa pinsan mo kaysa dun sa hangarin mo na mabigyan ng magandang kinabukasan at masayang pamilya, yung pamilyang meron ka ngayon, tigil-tigil mo na yan. Niloloko mo lang yung sarili mo. Wala ka namang dapat pang patunayan eh. Hindi mo na kailangang tanungin sa sarili mo kung tunay ba. Paano kung tunay yung pag-ibig ninyong dalawa ng pinsan mo? Hindi. Ang mas mahalagang tanong ngayon, ano ang tama? Tamang gawin para sa mga buhay na hawak namin ngayon. Para sa mga buhay na ginagabayan namin ngayon. Ang tunay na pagmamahal kayang magsakripisyo. Kayang magpalaya. Hindi lang magpakasaya. Sa bawat tagpo na magkakalapit kayo ng pinsan mong si Elsie, sana piliin mo na ipaalala sa sarili mo kung sino ka ngayon. Isa kang asawa, isa kang ama, isa kang ninong, isa kang lalaking may pananagutan sa sarili at sa kanyang pamilya. Hindi mo na kailangang hanapin pa yung sagot dun sa paano kung. Kasi tapos na yung kabanatang yun sa buhay ninyong dalawa ni Elsie. Again, ask yourself, anong klase ng lalaki ang pipiliin mong maging ngayon? What kind of guy are you now? Oh! In English. Sana yung matino. Sana alam yung kanyang hangganan. At alam kung anong dapat piliin. At yun yung tama at hindi mali. Kaya sa mga magulang din dyan, gabay-gabay lang po sa inyong mga anak. Wag nyo pong hahayaan na makatulog ang magpinsang buo sa iisang kwarto nang wala kayo. Sa bagay, sa panahon ngayon, ang dami na naka-install na CCTV sa loob ng isang bahay, no? Magulat ka nga, pati sa loob ng banyo may CCTV. Ano yan? PBB house lang. Hindi, pero seryoso, kabisyo. Yung ibang mga magulang dyan, nagigets ko kayo eh. In a way na lahat dapat ng areas ng bahay ninyo may CCTV. It's for your protection and it's for your peace of mind. So, kung kakayanin at kung kinakailangan na gawin yung mga bagay na yun in order for you to really know and guide your children, then do it. Kasi ang lagi kong itinatanong pag nakakapagbasa ako ng ganitong klaseng storya, nasa na mga magulang nito? Bakit hindi nalaman ng mga magulang nito? Kasi nagsimula sa pinakabata, 13 years old. Nagsimula sa bata, tapos biglang nadala sa paglaki. Yung tipong na-normalize yung hindi naman dapat maging normal. And always remember na kapag natagpuan mo yung sarili mo na ginagawa yung isang bagay, especially doing the thing, sex, with a person, especially dun sa kamag-anak, tas yun at yun lang yung ginagawa ninyo tuwing nagkikita kayo o nagkakatitigan kayo. Do you think it's love? No.
Baka tawag lang yun ng laman. Yeah. Somehow, it's a way of showing love. Making the person feel loved. Pero tsaka mo malalaman kung tunay ang nararamdaman na pagmamahal sa isang tao kung hindi nyo ginagawa yung bagay na yun pero pinipili nyo pa rin yung isa't isa. Kapag nawala yung bagay na yun, kaya nyo pa rin bang piliin yung isa't isa o dun lang nabubuhay yung relasyon ninyo? Kung puro init lang ng katawan, nabubuhay, dun lang nabubuhay ang inyong relasyon, then it's not love. Maybe it's lost. And it will last. Not forever. Anyway, kabisyo. Sa mga gusto pong mag-share ng kanilang secrets, raketera@gmail.com. Yun lamang po ang pagpasahan ninyo ng inyong mga storya. Abangan ko po yan. At abangan nyo rin mamaya ang susunod na segment nating Top Secrets. BRB as in bathroom break. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is June's Secret File.